Ito po ang mga tatanggalin natin, yung tatlong nuts, hex nuts ng engine top cover. Tapos tutungo tayo dito sa air filter housing, kasama po yung tatanggalin. Ito pong harap ng makina, ito po ang bank 2, at makikita nyo ang cylinder number 2, number 4 at number 6 ng engine. So yun lang po. So sisimulan na po natin natanggalin ng mga tornilyo. Number 10 bolts para sa ignition coil using number 10 mm socket. Be careful po to remove the ignition coil connector kasi po minsan po is brittle na po siya, madali po siya masira. Now you can remove the ignition coil connectors. Pagtanggal nyo po ng ignition coil, wag nyo pong imimix. Mas maganda ibalik nyo po sa dati niyang posisyon, kung number 2, 4, or 6. Mas maganda lagyan nyo ng marking. Yun naman po ay tutungo tayo sa air filter housing at papakita ko po kung nasan po ang bolt. Dalawa po yan na number 10 volt. Yan po. At nasa kabila yung isa. Ingat lang po kasi madalas po nalalaglag po yan at mahirap nung makita pag nalaglag. Remove the intake air sensors connector. Luwagan na rin po yung hose clamp. Remove the intake vacuum hose. Remove the front engine tower bolts, size 14. Meron din po yan sa kabila, same size. Tapos pwede nyo na pong tanggalin yan. Ilagay lang po natin sa isang tabi. Remove the intake hose assembly. Tanggalin po natin yung 5 bolt na number 10 ng throttle body. After matanggal nyo yung mga bolt, slide nyo lang po siya sa isang tabi. At hindi nyo na kailangan tanggalin yung mga hose. Secure nyo lang siya sa tamang posisyon para hindi po makasagabal sa pagtatrabaho at pagtanggal ng spark plugs. Natin tanggalin yung number 12 volts ng throttle body. After nyo pong matanggal ang throttle body, ingatan lang po ninyo yung gasket na mahulog. Uunahin kong tanggalin yung bolt na nasa may bracket ng throttle body. And then isunod po natin yung mga nasa harap. Kasi mas madali tanggalin yung sa harap kaysa po yung nasa gilid.
Tandaan lang po na after nyo ma-remove ang throttle body, huwag nyo na pong tatanggalin ang mga hoses para hindi na po kayo mahirapan sa pagbabalik. Yung pong tatlong natitirang spark plug nandiyan po nakalagay sa likod ng intake manifold, kaya kailangan po natin tanggalin itong throttle body para mag-give way sa pagtanggal ng ignition coil at spark plugs. Ingatan po natin ang mga gasket, at dahil pag nalaglag po yan mahirap na pong makahanap ng kapalit. Meron din pong gasket dito sa side na to na nakakabit sa intake manifold. Ingatan lang po natin. Ngayon makikita nyo na po ng pag-access ng ignition coil at spark plugs. Ito naman po ang access sa front passenger side para sa spark plug at ignition coil. Yan po ang cylinder number 1. At yan din po ang bank 1. New plugs to be installed sa bank 1 sa cylinder number 1. Kailangan nyo lang gumamit ng universal joint and extension na 3/4. At sa ibabaw naman po ang access ng cylinder number 3 spark plug using extension and universal joint para tanggalin at ibalik ang spark plug. At nasa throttle body side man po ang access ng cylinder number 5 para sa ignition coil at spark plug. Ibalik na po natin ang mga ignition coil. Kailangan nyo lang maging pasensyoso sa ganitong trabaho kasi masyadong mabusisi. Ibalik na po natin yung ignition coil sa may front passenger side ng bank 1. Linisin po natin yung throttle body housing tsaka po yung gasket bago natin ibalik. So gaya ng dati, kung ano po yung sequence ng pagtanggal, yun din po ang sequence ng pagbalik. So medyo po matagal ang pagbabalik ng mga parts, so mag-superman na naman po ako, kaya dyan lang po kayo.